Isang lagay lang. Puno na agad yung truck. Dump truck. Ah, galing oh, excavator. Habang maliit lang, di ba, Mama? Gusto mo mag-drive niyan, Adam? Kung magda-drive ka niyan, Adam, sa ibang bansa, malaki sweldo. Pag dito. Di ba malaki sweldo ng ganyan sa ibang bansa? Ay, Dam, nakikita mo ba? Yeah. Ang laki! Ang laki. Oh no! Ang laki! Ang laki. Kaya ko lang? Ano bang kanta ng excavator? Galing, wala natatapon dito sa side. Sobra na. Puno na dyan. Kakantayin ko na. Umaandar yung ano eh, dump truck eh oh. Galing. Okay. Ang galing daw. Naglalakad diba, Mama? Naglalakad din tao. Kuha sa amin. Naglalakad. Kuha siya ulit. One more. One more time. Dito ka lang. Tignan mo yun. Bakit naisip din yung excavator? Ay, alam ko naman ganyan Umaandar yung eh. truck. Mama, dati ba may ganyan na ako? Ang galing niya. Mama, dati ba may ganyan ako? Wala. Wala. Kaya ako umiiyak kasi walang ganyan. Okay, puno na yung truck. Ala! Okay, bababa na. See you later. Ala!